Hey guys! Welcome back to my channel. Dumating na rin po yung aking pang-cover sa motor or motor coat. So, ito siya guys. Yan. Yung pambalot sa motor. Ipapakita ko rin po sa inyo mamaya kung siya po ay maganda tingnan para sa motor. So, kasama po siya nito guys na rin mga in-order ko. Lazada. Mayroon po kasi mga items na kung saan nag-order ka ng online, yung iba ang dumarating ba to. Minsan naman po, ang dumadating ay, for example, nag-order ka ng red, ang darating sa iyo ay ibang kulay, no? So, yan, buksan na natin guys. Ito nyo. Yan. Ito na ito guys. Pang-cover sa motor. Ayan. Actually guys, ito po yung naunang dumating isa dito sa tatlo. Yung may earrings, necklace, and raincoat, at saka yung handy guard. So, we'll see other video guys na kung saan mag-unbox na rin tayo ng ibang items na in-order natin online. Titingnan natin kung yun ay available or not or out of delivery. Okay? See you later! Ito na siya guys. So, in-order kong kapote online. Yan na po. So good sa motor. Yan, in-order ko po yan dun sa aking kakilala. May pouch siya guys. Nakalagay. Yan. Hey guys, welcome back to my channel. So today your chang is here na. Dumating na naman yung order ko galing sa Lazada. Ito po yung coat para sa shoes na gagamitin mo pag tag-ulan at upang hindi madumihan yung sapatos or malagyan ng putik. So just now it arrives here. And let's go get the cover and take it away. Yun guys, we're here and we're back again. So yan, huwag nang pansinin yung mga nakabiling. So, let's go unpack this Lazada. Yo. Let's go! Oh my gosh! It looks so very, maganda siya guys. Lalagay na lang yung sapatos at ito yung bota. Ang galing guys. May zipper pa siya. Ang galing. Yan. May zipper siya. At dito mo ilalagay yung okay, panghigpit at itong zipper na to eh. Ayan. Lalagay mo yung sapatos mo sa loob para hindi madumihan. Guys, so, yung boots ko para sa sapatos. Mainit ha. Hey guys! Welcome back again sa unboxing ng items natin. So today, dumating na naman po ulit yung aking grill para sa motor na ilalagay sa unahan at para hindi mabilis dumami ang gas-gas. So ito na siya guys. I-unbox natin siya pagdating sa bahay. No? Tignan natin kung gaano at ano ang hitsura. Okay? Let's go ra! 668 and 50 cents. Unbox natin. So excited to see guys. What's this guys? Ang ganda ito mami oh. Walang tornilyo. Ito siya guys. Pero bakit? Walang tornilyo. Maganda siya. So, yan. Yan na siya guys. Nakabalot ng plastic. So, kakabit natin ito once na doon tayo sa welding shop. Okay?
Let's go na! Kabit Guys, I'm here again to tell you. So, ayan, nagkabit na ang grill. Ayan, so good. So good so far. Hey guys! Another item na naman po ang dumating sa akin. So, we are going to wait near in the road, in the highway. We will see what kind of items arrived. And susuriin natin kung ano ang itsura niya sa personal, kung maganda kaysa sa online. Kasi sa panahon ngayon, there are lots of fake items na kung saan you are going to pay in personal while the items is inside of the box, and after you open it, it became a stone. Sometimes it has different color to the items that you ordered online. So today guys, my order has arrived and called me. So see it on the screen. I'm going to screenshot guys. We will unbox the items for you to see how good it is and how very compatible for you guys, even though the order is delayed, no? So, may mga shipping pa talaga guys, no? Mag-deliver pati ako guys ngayon ng aking order na manok. So nakakahinga guys. Yun, naputik pa yun. Mahirap pang deliver na naputik ang daan. Tumawag sa akin sakto. Let's go guys. Here na sa highway. Dito na rin po si sir nag-deliver ng mga items na padala at mga order. So thanks God, we will see. Andito na ang package. Package. Tatlo. 684. Ano po kayo yung isa? Saan yung isa? Earrings. Ayun. Earrings lang siya. Necklace, ring size A, and adjustable one. Excited ako. Excited ako guys. Tingnan ito sa loob ng mga items. Saan ko kaya yan ilalagay? So, see you later guys. We're going to unbox the items later. Ayun guys, andito yung order natin sa Lazada. I-unbox natin siya. Ito yung handle guards para sa motor. So, tingnan natin kung ano yung laman sa loob. Yan, let's see guys. Excited na ako. Excited na rin po kaya kayo. Come on. We'll see. Mami, oh! Alay, oh! Mami, Bern? Oh, tingnan mo lang. Ito na siya guys. Yan siya. So, once na ikinabit na ito sa motor, titingnan natin kung ano yung magiging itsura. Handle guard. Handle guard para sa motor. Wow, galing. Yes. 200, ano ito? 76 na. Yan ako. Yan. Ito naman guys, yung parcel na kung saan ay may lamang earrings po ata ito. Buksan natin. Ito guys, hindi pa siya pwedeng mabuksan kasi dadalhin pa natin siya doon sa nag-aayos ng motor para maipakabit. I'm so excited. At least, di ba? Ayan, ayan. Ito naman siya guys. Tingnan natin yung loob. I cannot wait na eh. So, yan. Wow. Just a small box. Small box. Nakati pa yung loob. Ang ganda ng box. Tingnan natin guys.
Oh my god. Looks so good, guys. Looks so good. Mami, oh. Ano yan? Yung order ko. Ah, okay. Dito sa ano? May raincoat. Oh. Yung diamond. Pala yung order ko siya, guys. Maganda siya, guys. Nahulog. Ito siya. Wow. Looks so good. Ayun, guys. Ang ganda. Parang kagaya lang ng in-order ko ng hindi in-order. Parang kagaya siya yung binili namin ni Habi. No? Ang cute. Ano kaya? Tapos stainless. Ano kaya pang binasa? So, yun. Yan siya, guys. Yun. Looks so good. Parang siya yung ikaw, guys, na na kumukupas. Tanggalin na lang natin pagka, maliligo or wala namang pupuntahan. So, yun. Tingnan natin, guys. I like it though. Ang tenga ko, no? Ang hirap naman ito ilagay, guys. Ayan. Cute ng box. Third one. Buksan natin ulit yung ikatlo. Sigurado ako my honey will be happy for this. Raincoat. 248 pesos. So, see, guys. I cannot wait. Wow. Look at this, guys. Nasa ulo pa siya ng bag. Ang cute ng bag. Ayan na siya, guys. Hahaha. Parang nakakatuwa ni. Nakakatuwa ito. It's a sea. So cute. Ayan. Ito yung coat. Very, cute siya, guys. Fit na fit sa akin. Hold it in plastic. Wow. I love it. Mami! Tingnan mo lang. Bang cute. Yung in-order ko. Ito siya, guys. Yung coat ko pag nagmumotor. Ano yan? Pagbiyahe? Oo, sa motor. Kung halimbawa pupunta ka ng bayan tapos wala kang kapote. Ay, maganda. Para hindi na madumihan yung ano mo. Oh, magkano yung ganyan? 200. Sa Lazada? Opo. Ano ito? 248. Maganda pang pag nag-aagsan pag sa likod o. Maganda siya. Ganda. Parang kapote style. O, tapos i-zipper natin ito, guys. Dito. Yan. Ayan. Ang cute, no? May, ano pa, may, ayan. Ayan.
Medyo may kalakihan na ng konti, pero pwede na mag-itaas. So, yan guys. So, suot ko na rin yung eto. Akala ko totoo nga hindi ito na kopa sa tubig. Pero tingnan natin. Para stainless lang siya yun. Looks new. No, non-refundable siya guys. At least nasukat na natin. Ito yung earrings guys. Earrings, necklace, then yung earrings. Hindi ko lang po sure if it's able to, to stay longer, long lasting, or not. And guys, meron pa po akong, isa pa na hindi pa nabubuksan natin. And it takes time. We're going to wait. So, yun lang guys. For now, nawili na ng kakasuot itong isang items na necklace. Ayan. Let's go for another unboxing ng items. Hey guys, welcome back to my channel again. So today sa Lazada, we talk about Lazada's items that I ordered online. So we're going to unbox, but I already unboxed the items, the parcel that has been delivered just now. It was just now. I joined in a raffle entry to win the the big prize of cell phone. I thought that the items inside of this plastic is already a cell phone, but actually it's a one raffle entry. So ito na siya guys, may plastic pa. I already unboxed this guys, no. So ito na siya guys. Ito na. Okay, I'm going to read to all of you. Congratulations. You got a free you got a free item and one raffle entry for a chance to win the grand prize. Brand new smartphone. Samsung, Oppo, Vivo, Xiaomi, Huawei, etc. May take note pa. This is a raffle game, my friend. Of course, I know kasi may nakalagay naman doon di ba? Make sure to leave 5-star review to complete your registration. Okay. Participants with 1 to 3 star and negative reviews will be disqualified. Noted. Important. For everyone 5-star rating, you get 1 raffle entry. Chat with us for further details. 1 order equals 1 item. So let's go guys. Online na. We're going to rate 5 stars. We will see how it goes. I wish and I pray na sana ako po mabunod para naman yung cellphone na yun para kay mama. So, yun guys. Yan na. At ang presyo pa ay nagkakahalaga ng 120. Diba sayang naman yung 120. Kahit 20 pesos nga sayang, you know. So, anyway, sana manalo tayo guys. Gorang to, manalo. So, manalo matalo. Go, it's okay. So, and that's for today. Thank you for watching. Thank you everyone. I wish that you enjoy all the unboxing of items. Chulalay. See you sa aking raffle entry. If manalo tayo, okay, mas masaya. Sa matalo, syempre masad. Babawish.